Morning mga kalimot. Dito kami sa firing range ngayon. Magandang hapon mga kalimot. Ito yung ginagawa namin, oh. Magpa-firing kasi kami bukas. Tapos ulan. Ulan. Dito kami sa B1 kung saan magpa-firing bukas. Papakita ko sa inyo. Let's get it on! Ito yung starting point. Tapos first target. Second target. Third target. Fourth target. So yun yung B1 sa target range. So next papakita ko sa inyo yung second, the B2. Let's go. Ito yung B2. B2. What? What the f? Yung speedy type. Tulak. First target. Target. Third target. Fourth target. Fifth target. Last target. Time to kick. Yun. Yun yung pakulo namin. Pakulo. Oh my God! Door. Dahil natapos na kami, uwi na kami, tapos bukas prepare na kami. Edit sana ako. 2,000 years later. Morning mga kalimot. Dito kami sa firing range ngayon. Uy. Hindi ka bidya, naka-uniforme ka. Paano masabi? So ngayon, hapon nag-prepare kami. Tingnan mo lang yung video. So, ngayon, tinesting ko. Yan. Ganda ng kapaligiran, tahimik, hindi mainit. Shout out pala kay Sir Turado. Ito si Sir. Sir, shout out Sir. Shout out din sa OK Motovlog. OK Motovlog. Kay Don Alo TV. Don Alo TV. Pati kay Sir Francisco, the hard hit ng Ingat. Sir. Sinsya pala kung wala na akong uploads kasi medyo busy sa work. At ngayon may konting content na naman. Firing na naman tayo. Kaya pagpasensyahan nyo na. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Mag-like. At click the notification bell. Para kayo ay laging updated sa aking channel. Salamat. God bless.
Morning mga kalimot. Dito na naman kami sa site. Ay sorry. May nakuha ng uniform. Dito naman kami sa site. Yan o. Baba tayo. Oops, yeah. Oops. Let's party. Day 2 sa aming firing. Mamaya. Let's go. Yan. Dahil kulang kami sa target paper, papalitan natin yung pinakauna target. Ito yun o. Yan. Palitan natin. Kabila naman tayo. Firing na naman ako, second day. Tingnan nyo na lang. Let's go! Huwag ka na mag-ano, ayan, patak! Nakasip!
Pwede mo siguro no, last no. Go, go. Alpak, alpak. Okay. Oh. Okay, go, go, go. Eh, tapos na ako mag-firing. Thank you sa sponsor. Kay Sir Saga, Sir. To. Shout out, Sir. Put. At tapos din ng firing. Shout out pala kay Saga. Sir Saga, Sir. Saka kay Kuan. Sa cameraman ko si Kuan. Sir Tan, Sir Tan, Sir. Shout out din kay Kuan, kay Sir Alijam. To. Sir Alijam. Sir. Okay. Uwi na kami. Bye-bye.